Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw mga bata. Kamusta na kayo? Nagagalak akong makasama kayo sa oras na ito. Ako nga pala si Teacher Hanifa Pamumpid Giling ng Amay Pakpak Central Elementary School, Marawi City Division, ang inyong guro sa asignaturang Araling Panlipunan para sa ika-5 baitang. Mamamangha at kawiwilihan nyo ang pag-aaralan natin ngayon dahil tungkol ito sa kalagayang pangkabuhayan ng mga sinaunang Pilipino. Pagkatapos ng araling ito, kayo ay inaasahang matatalakay at maipagmamalaki ang lipunan ng mga sinaunang Pilipino. May papaliwanag ang ugnayan ng mga tao sa iba't ibang antas. Bago tayong magsimula, sariwain muna natin ang napag-aralan nyo noong nakaraang linggo. Ano nga ulit ang tawag sa panahon kung kailan hindi pa naisusulat ang kasaysayan? Magaling! Ang tawag sa panahon kung kailan hindi pa naisusulat ang kasaysayan ay panahon ng prehistoriko. Ano-ano naman ang mga yugto ng panahong prehistoriko? Napakahusay niyo naman! Ang mga yugto ng prehistoriko ay panahon ng Paleolitiko o lumang bato, panahon ng Neolitiko o bagong bato, at ang panahon ng metal. At ngayon, magsisimula na tayo. Tumingin, makinig, at matuto. Pagmasdang mabuti ang larawang ito. Ano-ano ang mga napapansin niyo dito? Tama! Makikita natin sa larawang ito kung papaano mamuhay ang mga sinaunang Pilipino. Sa kalagayang pangkabuhayan ng mga sinaunang Pilipino, mayroong dalawang bahagi ng kanilang pamumuhay. Ang panahon ng bato at ang panahon ng metal. Ang panahon ng bato ay nahahati sa dalawang panahon, ang panahong Paleolitiko at panahong Neolitiko. Panahon ng Paleolitiko o panahon ng lumang bato. Sila ay nabubuhay sa pamamagitan ng pangangaso at pangangalap ng pagkain. Panahon ng Neolitiko o panahon ng bagong bato. Natutunan ng mga Pilipino ang magsaka, mangisda at mag-alaga ng hayop. Natuto na rin sila gumamit ng irigasyon sa pagsasaka ng palay, gumawa ng bangka at palayok, at naghahabi rin ang mga kababaihan sa kanila. Ang panahon naman ng metal ay nahati rin sa dalawa, ang maagang panahon ng metal at ang maunlad na panahon ng metal. Ilang halimbawa ng mga kasangkapan noong maagang panahon ng metal, 800 hanggang 250 BCE, ay natagpuan sa Palawan, Masbate at Bulacan tulad ng sibat, palaso at kutsilyo. Gawa ang mga ito sa tanso at bronze. Ang tanso ay maaaring namina nila sa mga kabundukan ng Pilipinas. Samantala, pinaniniwalaan ng mga antropologo na ang bronze ay buhat sa mga mangangalakal ng Timog Silangang Asya na nakipagkalakalan sa mga sinaunang Pilipino. Nahukay rin ang ilang palamuti tulad ng linglin-o at ilang yari sa jade. Noong maunlad na panahon ng metal, higit na napaghusay ng mga sinaunang Pilipino ang kanilang mga kasangkapang metal. Patunay rito ang mga nahukay na talim ng sibat, kampit, gulok, kutsilyo at iba pang sandata sa Kalanay sa Masbate at Novaliches sa Quezon City. Dumako naman tayo sa ugnayang panlipunan sa Pilipinas noong sinaunang panahon. May 3 antas o pagpapangkat ang mga sinaunang tao sa lipunang Tagalog at Bisaya.
Ito ay ang dato at maginoo, ang maharlika at timawa, at ang alipin o oripen. Ang pinakamataas na antas ng tao sa lipunang Tagalog at Bisaya ay ang maginoo o dato. Maaring maging dato ang isang kasapi ng barangay sa pamamagitan ng katapangan, katalinuhan, pagmamana o kayamanan. Tungkulin din ng mga maharlika na tulungan ang dato sa pagtatanggol at pagpapanatili sa kapayapaan sa barangay. Ang mga timawa naman ang malalayang tao na lumaya mula sa pagkaalipin. Maaari rin sila magmay-ari ng lupa. May karapatan din sila sa kita ng kanilang ani nang hindi nagbibigay ng tributo sa dato. Ang alipin sa mga Tagalog o oripens sa mga Bisaya, ang bumubuo sa pinakamababang antas panlipunan noong sinaunang panahon. Hanggang dito na lang muna tayo mga bata. Alhamdulillah at nadagdagan na naman ang kaalaman natin. Huwag sana tayo makalimot, pahalagahan at ipagmalaki ang sariling atin. Muli, ako si Rohanipa Pangumpig Giling. Wassalam!